Kuya Jake, tignan mo pa nga kayong ginawa ko sa papatok. Maliit siya versus malalaki. Try natin. Ang hina, narinig ba yan? Ito naman. Large. Ay, large. Hindi Kuya Jake. Galis na lang lahat. Para sa lahat. Ito, Jake. Para sa lahat. Uy, mahina rin. Ito. Pupos ko. Ito. Laki rin siya unti. Oh, medyo malakas lang. Ito, kaganina tinaray ko to ang lakas. Ulit unti, oh. Kita niyo to. Oh, kita mo? Hindi nakita. Sige, try ulit natin to kung malakas pa to. 3, 2, 1. Rinig mo yun! Ulit na. Sige, ulitin ko ang pag-iisahin. Ang una, large ulit. Itong large na mali. Yan. Itong large muna. Kung malakas to. Mga kaibigan. Ito. Oh, ayun na ulit. Ito. Itong 3, 2, 1. Oh, hina rin. Aparehas lang sila. Mga tol. Ito naman, malakas to. Itong maliit na to. Mahina rin. Sige, ito na lang. Last one. Smallest in the world. Joke lang. Ito na. Hina rin. Sige, ulit. Ito muna mauna. Kasi electric pan na. Ang lamig. Iralamig ka. O itabit mo sa'yo. Mga kaibigan, ito. Yung large muna. Bago yung smallest, ha. Mga kaibigan. Kadali lang kasi ito gawin. Papakita ko sa inyo mamaya sa hintayin nyo lang yan. Magkakaano to, mga kaibigan. Yan ko lang to. Nahinta, ha. Siya. Yung panis. Ito naman. Ulit. Ito. Binibilisin ko mga tol. Mga kaibigan. Mali na naman ako eh. Ito. Itong smallest in the world. Yan. Yan siya. 3, 2, 1. Hina. Diba mga tol? Like and subscribe for my video. Bye!